Tiniyak ng Social Security System o SSS nitong Webes sa kanilang mga miyembro na tinatamaan ng COVID-19, lalo na yung mga nananatili sa kanilang tahanan na maaari pa rin nilang ma-avail ang kanilang sickness benefits. Ang State-Run Pension Fund ay naglabas ng pahayag upang itama ang maling impresyon na tanging ang mga na-confine lamang sa mga ospital ang eligible o karapat-dapat tumanggap ng sickness benefits. Ayon sa SSS, kung ang miyembro ay hindi makapagtrabaho dahil sa sakit o injury at na-confine sa ospital man o sa bahay na mahigit 4 na araw, ay maaaring ma-avail ang sickness benefit. Sakop din nito ang mga overseas Filipino workers o OFWs, gayon din ang mga self-employed at voluntary members ng SSS. Ang mga COVID-19 infected members na naka-home confinement ay kwalipikado kung nakapagbayad ng at least 3 monthly contributions sa loob ng huling 12 buwan bago ang pagkakasakit o injury at naka-confine sa hospital man o sa bahay for at least 4 days. Para sa mga employed members, dapat gamitin ang kasalukuyang company sick leave with pay at abisuhan ng kanilang employer tungkol sa pagkakasakit. Para naman sa mga self-employed, voluntary at OFW members, dapat mag-notify ng diretso sa SSS sa pamamagitan ng pagpa-file ng sickness benefit application. Pinapayagan ng SSS ang online filing ng sickness benefit reimbursement applications via the my.sss portal. Maaaring ma-avail ng mga miyembro ang maximum na 120 days worth ng sickness benefit sa loob ng 1 calendar year. Ang daily cash allowance na babayaran ay katumbas ng 90% ng computed average daily salary credit. Para mag-apply, sa mga infected ng COVID-19 ay dapat mag-present ng positive RT-PCR test o antigen test na ginawa sa DOH accredited facility. Tatanggapin din ng SSS ang resulta mula sa Food and Drug Administration FDA-approved Rapid Antigen Test Kit. Para sa non-FDA-approved rapid antigen test results, ire-require ng SSS na magsumite ng kopya ng Certificate of Completion ng Quarantine na dapat i-issue at pirmado ng medical officer mula sa kanilang local government units o ng kanilang Barangay Health Emergency Response Team. Angelica Cara, CLTV News.